Akala nyo kabisado nyo na ang Boracay, inside and out? Marami pa ho kaming bagong nadiskubre. Kung akala nyo nagawa nyo na lahat ng activity sa Boracay, heto ang magpapalipad sa inyo pabalik sa isla kung saan ang mga turista lilipad sa tila magic carpet ride sa ibabaw ng shining, shimmering, splendid na tubig dagat. Ito ang latest tourist attraction sa Boracay, ang hydrofoiling o e-foiling, paandar ng Czech national na si Nico. Thanks to Instagram, unfortunately, that I saw some video with a drone and someone was flying above the border. And I was like, oh my God, it's eco-friendly. There's no gas, there's no pollution. Sa hydrofoiling, para ka lang daw nagsusurfing. Pero ang kanilang sasakyang surfboard, electric-powered o battery-operated. Meron din itong wings at propeller sa ilalim na gaya sa eroplano na nakokontrol gamit ng isang remote. At pag pinaandar na ito, maaari mo na raw mapasyalan ang dalampasigan ng Boracay. Mula Station 1 hanggang Station 3 sa loob lang ng 10 minutes. Merong 4 na levels ang mga board at hindi raw kailangang marunong kang mag-surfing. Bago kasi sumabak, meron munang 15-minute lesson. Kasama ang nag-iisang hydrofoiling instructor sa isla, si Limuel. Really excited. Huwag sana mahulog. Kapag gusto po natin siyang ipapalipad, so ito po yung movements niya, ma'am. So, hold the side. And then, ito po yung movements, ma'am. So, back. And then front. Back. And then front. Kapag maalon, may counting challenge na lang talaga, ma'am, na makapag-balance ka. Pero pag flat water naman, super dali po siyang magamit. Kapag nakaangat pa talaga yung board sa ibaba ng tubig, parang lumilipad ka na din talaga. Nahulog ako ng mga 2 times pero okay naman. May mga magga-guide naman so wala namang problema. At dahil 4 pa lang ang hydrofoil board ni Nico kada araw, hanggang 5 turista ang pwede nilang i-accommodate. Ang renta mula 3,500 pesos kada 30 minutes hanggang 6,000 pesos kada oras. Biro naman ang ilan, hindi kompleto ngayon ang Boracay experience kung hindi ka naka-aura sa mga transparent na bangkang ito. Pick or it didn't happen. Ito ang laging trending na crystal kayak photoshoot. Ang itinuturong nagpauso ng ganitong paandar sa isla, ang mga bangkero ng Boracay na tourist guide na rin, ang Sigbin Boys. Nagsimula po ito noong November 2021. Nung napicturan ko yung isa, sa yung pamilya, sumayo ako sa crystal kayak, tapos nung napindot ko na yung wide angle na phone, maganda pala. Ang mga kuha ni Nadjudel, IG o Instagram worthy, kahit pa hindi naman daw sila professional photographers. At lahat daw, napapa-sexy nila gamit ang uso ngayong 0.5 o 13mm camera setting sa inyong cellphone. At huwag ka dahil may nakaredy na silang peg ng mga post ng kanilang kliyente. May sakit ulo post at sakit tiyan post hanggang sa mga post na nakadapat nakahiga. Wala naman yan sa cellphone, nasa photographer yan. Pero walang wide angle, yung photographer na bala gumawa ng ang first-timer sa Boracay na si John, hindi pinalagpas ang crystal kayak photoshoot. Aura kung aura! Masaya. Actually, hindi ko na-expect na ganun kaganda yung mga photos na makukuha from them. Very good. Ang professional fee ni Nadjudel, bayad sa kayak at photoshoot, 250 pesos. Wala namang limit sa oras hanggang maubos na yung mga tinuturong post namin. Tuwing peak season, nakaka 150 na turista raw sila kada araw. Kaya mula sa 3 kayak lang, 18 crystal kayaks na ang pinarerentahan nila ngayon. Siyempre masaya din kami kasi minsan lang pumupunta yan dito. Kaya gandaan nyo yan, sabi ko sa mga kasama ko. world-class na ganda ng Boracay. Hindi lang sa ibabaw ng tubig makikita, pati na under the sea. At ang perfect island activity para ma-explore ang pusod ng isla, helmet diving. Kung dati, matatanda lang ang lakas loob na nag-helmet diving, ngayon pwede na rin daw ito sa mga chikiting. Pinakamalalim yan, 7 meters. Hindi yan pwede sa mas malalim. Ang challenge lang daw kung bata ang sisisid, ang water pressure sa ilalim. Kailangan tigain yung ilong tapos isinga. Yung divers nakahawak talaga sa bata. Hanggang sa ilalim, hanggang sa siya makarecover na palabasin yung pressure sa tainga. Kung hindi kasi yun matanggal yung pressure, hindi siya makababa kasi masakit sa ulo yun. Boracay is ever ready for you to come. Visit us here in the island and enjoy mas malinis na isla ng Boracay. Nakapag-Boracay na ba ang lahat? Kung hindi pa, arat na! Dahil deserve natin yan! Thank you so much mga kapuso! Kung nagustuhan niyo po ang videong ito, subscribe na sa GMA Public Affairs YouTube channel. Don't forget to hit the bell button for our latest updates.